My name is Lady Daw Gaga. Daw gago na ngayon. Hashtag kung magtalikod. Astig kung magtakilid. Haslo kung mag-atubang. Mayong adlaw sa tanan, sa mga bata tigulang, sa mga labastag ang kaguay na bagang. Ari sa inyo tabangan ang agi nga hindi mapuslan. Law ay man ako sa inyo panulukan. Pero kung ang lalaki nagkakinanglan, sagi nagadalagan. Maganda kayong lahat. Ito po ang nag-iisang PhilAm ng Iloilo City, as in Philippine Amo. My name is Lady Daw Gaga. Daw gago na ngayon. Hashtag kung magtalikod, astig kung magtakilid, haslo kung mag-atubang. At ako po ay nag-iwan ng isang katagang. Kung magulan, agi na pasibangdan. Kung maglupok ang bulkan, agi ang kabandanan. Ano bala kami nga makaagian, gamhanan o salot sa lipunan. Law ay, pero damo galaway. Kaglabaw sa tanan, nagabato tapungulay, and I thank you! Magandang umaga po sa inyo lahat. Nandito na po sa harapan ang kinikilalang maskulada sa lahat ng mga stand-up comedian ng Iloilo City. At isa rin po akong kinikilalang A Million Voices Valdez sa aking panggagaya ng iba't ibang boses ng mga artista. At kami po mga kandidata, Luzon, Visayas, Mindanao, pero ang mukhang mamaw. At ako po ay may tinatagong kasabihan, aanhinin nyo ang ganitong ganda kung may jitlay ka. At naniniwala din po ako sa isa kong kasabihan, hindi lahat na maganda sa kamera lang umaasa, yung iba sa pulbos, okay na. Once again po, I am Diva Emma Culada, Emma sa umaga, Emmanuel sa gabi, ang macho dancer ng Iloilo. Thank you! Next. Hilaborda la Torosa, gwa regla ang importante, virgin ka pa. India, pangit man ako sa inyong paningin. Anak ng demonyo naman yung nauna sa akin. My name is Lady Bakunawa. 16 times 2 plus 3, bring down 1, carry 2, divide nyo dyan. 8 feet below the ground.
Grade 1, Section 11, may box sa kinder. At naniwala po ako sa kasabihan. Sa mga lalaki dyan, imbis na mababae kayo, mambakla na lang kayo. Alam niyo at bakit? Dahil sa aming mga bakla, higa ka lang, iunat ang paa, pikit mata, tirik mata. Pagising mo sa maga, may iPhone 7 ka na, may 2.5 ka pa. Inay! Thank you! Au, yeah, Labugay Boys! Ari na sila! Au, yeah, Labugay Boys!